Isang magandang umaga at isang magandang araw, isang magandang hapon muli po sa inyong lahat. Ngayon ay susubukan naman nating tingnan kung ano yung mga properties ng ating graph ng quadratic function. Matapos nating malaman kung paano natin siya i-graph, subukan naman nating tingnan kung paano natin malalaman itong mga properties na to. Itong vertex, yung mga opening ng ating graph ng quadratic functions. Ito yung mga susubukan nating malaman sa ating susunod na mga slides. Ano nga ba yung domain at range, yung opening, yung vertex at axis of symmetry, pati yung x and y intercept ng ating given graph of outer quadratic function. Simulan natin sa domain. So, ang domain, ito yung sakop ng x-axis natin along the graph. So, sa any quadratic function, ang domain natin ay set of all real numbers. Ibig sabihin kasi, sakop ni x-axis lahat. So, if ito yung graph natin, pwede tayong kumuha ng kahit anong x values extended. Kahit ano pa yung x values na i-substitute natin doon sa quadratic function natin, may makukuha at makukuha tayong sagot. So, ito yung lalagay natin, set of all real numbers. Yan lagi yung sagot natin pag tinatanong yung domain ng quadratic function. Pagdating natin sa range, ito yung kakaiba. So, mapapansin natin sa mga graph natin sa ating nakaraang video, so it's either opening upward or downwards. So, mapapansin natin, may part sa y-axis na hindi niya na nakukuha. Simula lang, dimbawa dito sa point na to, pataas. Simula lang sa point na to, pababa. Yun lang yung sakop niya na y value. Pag sinabi nating range, ito yung mga y values natin. So, para makuha naman natin ang range, ito yung y such is an element of real numbers where y is greater than or equal to k. Ano tong k na to? Di ba yung ating vertex, yung y value ng ating vertex. Ngayon, mababago po ba itong inequality sign natin? Opo. So, kung ang ating graph ay upward, greater than or equal yan. Pero kung siya ay downwards, magiging less than or equal. Ibig sabihin, yung sakop niya pababa. Pero kung positive yan, lahat ng mga sakop niya pataas. Simula doon sa k value na yon pataas. Yun yung range of values ng ating quadratic function. So, nakadepende sa y value ng ating vertex. Yun ang kukuhanin natin. Ngayon, sa orientation, ito nakuha na natin to nung nag-graph tayo ng quadratic function. Kung yung value ng a natin ay positive, upward yan. Pero kung yung value ng a natin ay negative, downward. At kung siya ay upward, meron siyang minimum value. Pero kung siya ay downward, meron siyang maximum value. Kasi kung upward yan, meron siyang ma-identify yung lowest point niya. Pero kung downward siya, ang ma-identify mo is yung kanyang highest point. Pagdating naman sa vertex, ito nakuha na natin. Kung siya ay naka-vertex form, so y is equal to a quantity x minus h squared plus k. So, yun lamang pong ating hk, yung ating vertex. Pero kung di siya naka-vertex form, ita-transform natin siya sa kanyang vertex form. Axis of symmetry. So, yung axis of symmetry, kung ito yung ating graph ng ating quadratic function, yun yung pinakagitna. Sorry, gitna. Yan. Kasi pag finode mo to, mirror image na yung kabila. So, axis of symmetry. So, para makuha natin yung axis of symmetry, ito yung x value ng ating vertex. So, x equals h. So, kung ito yung ating hk ng vertex natin, yung value ng x naman niya yung axis of symmetry. Yung k natin, saan natin yung kinuha ulit kanina? Sa range. Yung ating h, yun ang ating axis of symmetry. X-intercept naman, so we're going to let your y equal to 0, then find the value of x. Para naman sa ating y-intercept, it's na constant naman para mas madali makuha natin. Ngayon, ano itong x and y-intercept?
Ito yung mga values na tumama sa x and y values. So, may mga times na meron tayong x-intercept. Ayan, kung saan tumama yung ating graph. Pero may mga times na wala tayong x-intercept. Halimbawa, nandyan yung graph. So, wala siyang x-intercept. Pero it's always na meron tayong y-intercept. Kahit hindi pa siya dito tumama, pag in-extend mo yan pataas, meron siyang tatamaan at tatamaang y value. So, again, it's not always that na meron tayong x-intercept. Kasi may mga oras na hindi naman natama yung graph sa ating x-axis. Pero lagi tayong may y-intercept. Ito yung madaling makuha. The y-intercept is yung pinaka-constant lang. So, kung meron tayong y is equal to ax squared plus bx plus c, okay, ang ating y-intercept is just the value of c. Yan. Tingnan natin yung example natin. Y is equal to x minus 4 squared plus 1. So, opening niyan, upward. Ang vertex natin ay sa 4, 1. Bakit naging 4, 1? Ito po ang ating x. Papalitan natin yung sign nito. Then, ito yung ating 1. Axis of symmetry, it's just x equals h. Eh, ang ating h ay 4. So, x equals 4. Ang domain, set of all real numbers. Hindi po yan mababago. Ang range natin, y such that y greater than. Bakit greater than? Kasi positive yung ating graph. Greater than or equal to 1, yung ating value of k. X-intercept, no x-intercept. Bakit po? If you're going to let this y equal to 0, tapos ito magiging x squared, 4 times 4, 16, 4 times 2, minus 8x plus 1. So, we're going to have x squared minus 8x plus 17 equals 0. Kapag ginamit natin yung discriminant, magiging 8 squared minus 4 times 1 times 17. Magiging, ano to? 64 minus 4 times 1, 4 times 17, 34 plus 34, 68. So, negative 4. Ibig sabihin, no real root. Ibig sabihin, wala tayong makukuhang root dyan. Then, y-intercept, y equals 17. Ito po yun. Yung ating value of c. Siya ang ating y-intercept. Ito tayo doon sa kasunod nating example. Let's have our next example. So, simulan natin sa, pakita muna natin lahat ng ating mga properties. So, ating domain. So, nakita natin kanina na ang ating domain ay laging a set of all real numbers. Yan lagi lalagay natin. Tapos, sa ating range, ang titingnan natin is yung value ng ating k. So, lalagay lang natin y such that y. Tingnan muna natin kung positive o negative to. So, positive, so greater than or equal to negative 5. Opening. Dahil positive siya, ang opening niyan ay upward. Ang vertex natin, kuhanin natin. So, negative 2, negative 5. Axis of symmetry natin, makukuha lang din natin dun sa value ng h. So, x equals negative 2. Doon lang din natin yan nakuha. Pagkatapos, x-intercept. Tingnan muna natin kung may x-intercept. So, kuhanin natin yung expanded value nito. So, x squared, 2 times 2, that's 4x. 4 minus 5. So, magiging x squared plus 4x minus 1 equals 0.
So, kitang-kita natin, pag kinuha natin ang value nito using our quadratic formula, diretso na natin. X is equal to negative of negative 4, so negative 4, plus and minus 4 squared, 16, minus 4 times 1 times negative 1, all over 2 times 1 is equal to negative 4 plus and minus 16 plus 4. So, negative 4 plus and minus square root of 16 plus 4 ay 20. Ay all over 2 times 1 ay 2. So, meron tayong negative 4 plus and minus. Pwede pa natin itong i-factor as 4 times 2. Square root, ay 4 times 5. Square root ng 4 natin ay 2. Square root of 5 all over 2. Pwede nating i-simplify. Kaya ang final answer natin dito ay negative 2 plus and minus square root of 5. So, ang x-intercept natin ay nasa negative 2 plus and minus square root of 5. Ang y-intercept naman natin is yung ito. So, y equals negative 1. Medyo mahaba lang doon sa x-intercept kasi kukuhanin pa natin yung kanyang x value. Dahil hindi naman siya factorable. Next, punta tayo dun sa kasunod. Yan. So, naka-vertex form pa rin tayo. Ang domain niyan, set of all real numbers pa rin. Ang range naman niya, dito natin titingnan. So, since naman ngayon ay negative siya, so y such that y is element of real numbers. No, huwag na natin lagay yun. Y is less than na. Y is less than or equal to 2. Opening naman natin, since negative ay upward. Ay, downward, sorry. Dahil negative siya, downward. Ulit, kaya siya naging downward dahil, ayun, negative. Ang vertex naman natin, 1 and 2. Ito. Tsaka, yun. Ang ating axis of symmetry, titignan lang ulit natin yung value of hx is equal to 1. Tapos, puntahan natin yung x-intercept. So, magiging x squared tayo minus 2x plus 1. And since may negative tayo sa labas, magiging negative x squared plus 2x minus 1 then plus 2. So, magiging negative x squared plus 2x plus 1. So, tingnan natin. Mag-quadratic formula ulit tayo. So, x is equal to negative 2 plus and minus the square root of 2 squared minus 4 times 1 times 1 all over 2 times negative 1. So, as negative 2 plus and minus square root of 2 times 2 ay 4. Ay, ang a pala natin ay negative 1. So, 2 squared plus 4 all over 2 times negative 1 ay negative 2. So, we have negative 2 plus and minus square root of 8 all over negative 2. Pwede pa natin ito i-factor. 4 times 2. Square root ng 4 ay 2. So, meron tayong negative 2 plus and minus 2 square root of 2 all over negative 2. Pwede natin i-simplify. 2 divided by 2, magiging 1. Plus and minus square root of 2 ang ating x-intercept. So, x is equal to 1 plus and minus square root of
At ang ating y-intercept, yung ating y value doon sa ating general form. So, y is equal to 1. Proceed tayo sa ating kasunod. So, ito, para sa ating domain, and ulit, set of all real numbers. So, kung mapapansin nyo, hindi na babago to. Ngayon, range, hindi siya naka-vertex form. So, tatransform muna natin siya sa vertex form. So, ito ay magiging y is equal to x squared minus 6x plus 5. Pag hinanap natin ng third term, 6 divided by 2 ay 3. 3 times 3 plus 9. So, magiging minus 9. Y is equal to square root ng x squared ay x. Square root ng 9 ay 3. Sign ng middle term natin ay negative. Then 5 minus 9 ay negative 4. So, yan. Naka-vertex form na siya. So, since positive siya, y such that y is greater than or equal to ang ating value ng k, which is negative 4. Opening. Dahil nga positive, upward yan. Vertex natin, ito. Negative 3, ay, positive 3. Change nga pala natin yung sign. Positive 3, negative 4. Axis of symmetry, yung ating value of h. So, x is equal to 3. So, ang ating x-intercept, so, tingnan natin. Itong x squared minus 6x plus 5 equals 0. Factorable ba to? Tingnan natin. X minus 5, x minus 1. X 5 times 1, negative 5x, negative x. So, ang value of x natin ay 5 at 1. So, nakachempo tayo ng factorable. So, x equals 5 and x equals 1. Ibig sabihin, dalawang point yung natamaan ng graph. Tapos, y-intercept natin ay yung ating value of constant. So, y is equal to 5. Very good. Let's have our last example. So, katulad nung kanina, naka-vertex, naka-general form. So, transform muna ulit natin. So, y is equal to negative 2x squared plus 8x. Kabukod si negative 4. So, factor out natin yung negative 2. X squared, 8 divided by negative 2, negative 4x, minus 4. Hanap natin yung third term. 4 divided by 2, 2 times 2 ay plus 4, minus 4 times negative 2. Yun. So, ang ating sagot ay negative 2. Square root ng x squared ay x. Square root ng 4 ay 2. Ang sign ay negative. Tapos, 4 times 2, magiging plus 8 to. So, negative 4 plus 8 ay positive 4. Yan, para kita na natin agad yung vertex natin. Ang domain ulit natin ay set of all real numbers. Nabago? Hindi yan nababago. Ang range natin, y such that y, tingnan ulit natin. Oops, negative. So, since negative siya, less than or equal to ang ating value ng k, which is 4. Opening natin, since negative yan, downward. Ang vertex, ito. Pagka natin ang sign yung negative 2, maging positive 2. Vertex ay 4. Ang axis of symmetry, yun din pong value natin ng h. So, x is equal to 2. Tapos, ang x-intercept, tingnan natin kung kaya natin factor. Ay, pata natin muna ang ating pen with negative red. So, negative 2x squared plus 8x minus 4. Divided by 2, x squared minus 4x plus 2. Mukhang hindi ito factorable. So, gagamitan ulit natin ng quadratic formula. So, negative of negative 4 is positive 4.
4 squared, 16 minus 4 times 1 times 2 all over 2 times 1. So, magiging 4 plus and minus square root of 4 times 1 times 2 ay 8. So, 16 minus 8 ay 8 all over 2. Factorable ulit to. Katulad kanina, 4 times 2. So, we can make it as 4 plus and minus square root ng 4 ay 2. Square root of 2 all over 2. Yan. Pwede nating divide sa 2 pareho. Kaya magiging 2 plus and minus square root of 2. 4 divided by 2 is 2. 2 divided by 2 ay 1. So, ang ating x-intercept ay x is equal to 2 plus and minus square root of 2. At ang ating y-intercept, ilang ating constant sa general form. So, y is equal to negative 4. Yan. Sana po ay may natutunan po kayo sa video na to. Paki-share, paki-like. Ito po yung gagamitin nating video para masugatan natin yung nasa week 8 ng ating module. Para malaman natin yung mga properties ng ating graph ng quadratic function. Yun lamang po at maraming salamat. Hanggang sa susunod po nating pagkatuto.